Hello everyone! Today's video, kami po ay magtuturo po ako kung sa Safiyyah kung paano lowercase letter sound. So, ito po ay piniprint ko lang po ito. Then, yan. So, ko siya, nilaminate ko lang siya para meron kaming magawa sa bahay habang pag wala siyang pasok kasi, so ito yung ginagawa ko sa kanya. So, tinuturuan ko siya kung paano magbasa ng letter sound. So, nag-start po siya na magbasa ng 1-year-old. Then, unti-unti, natuto siyang magbasa ng mga 3 years old, natuto siya and a half. Dahil mahilig siya sa books, so lowercase muna ang itabasa natin sa kanya. So, Safiyyah, can you read this one? G. Ch. E. J. K. A. P. Q. R. S. T. A. V. W. X. E. Z. Very good.